Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Raven Joy De Leon mula sa BSIT 1D at ngayon ay tatalakayin natin ang mga salitang Filipino na walang direktang katumbas sa wikang Ingles. Bakit may mga salitang Filipino na walang direktang katumbas sa wikang Ingles? Ang wika ay salamin ng kultura. Ipinapakita ng wika ang natatanging kaugalian at pananaw ng isang lipunan. Kaya may mga salita na walang katumbas sa ibang wika. May mga salita sa Filipino na may mas malalim na kahulugan kumpara sa terminong Ingles. Ang ilang salita sa Filipino ay mas mayaman sa kahulugan at damdamin kaysa sa direktang sali nito sa Ingles. Ipinapakita nito ang natatanging karanasan at pananaw ng mga Pilipino. Ang mga salitang walang katumbas ay nagpapahayag ng mga natatanging karanasan at pagpapahalaga ng mga Pilipino na hindi lubos maipaliwanag sa ibang wika. Ngayon naman ay pag-usapan na natin ang ilang mga salita sa Filipino na mahirap isalin sa eksaktong Ingles. Basta. Ginagamit kapag hindi na kailangang magpaliwanag pa. Sapat na ang kasalukuyang konteksto. Pinapakita nito ang implicit trust or authority na hindi na kailangan ng detalyadong paliwanag. Halimbawa, basta, gawin mo na lang. Sa Ingles, just do it. Sa Ingles, may mga salitang katulad ng just o simply, ngunit hindi ito ganap na tumutugma sa bigat at kahulugan ng basta. Ang basta ay nagpapahiwatig ng pagtanggap o pagsunod na hindi nangangailangan ng paliwanag, na hindi laging kayang ipahayag ng Ingles ng parehong tono o emosyon. Pikon. Taong madaling masaktan o magalit, lalo na sa mga biro. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging resilient o makapal ang balat sa mga biruan o sitwasyon. Halimbawa, huwag kang pikon, joke lang iyon. Sa Ingles, don't be too sensitive, it's just a joke. Bagaman may mga salitang tulad ng short-tempered o sensitive, ang pikon ay mas nuanced at karaniwan sa konteksto ng interaksyong Pilipino, lalo na sa mga sitwasyong biruan o teasing. Ang konsepto ng pikon ay sumasalamin sa mga personal na uri ng pagiging sensitibo na hindi madaling ipaliwanag sa Ingles. Tampo. Isang uri ng silent protest o sama ng loob na hindi naman direktang ipinapakita. Madalas itong ginagamit sa mga personal na relasyon at nagpapakita ng subtle expression of hurt. Halimbawa, nagtatampo siya kasi nakalimutan mo ang birthday niya. Sa Ingles, she's upset because you forgot her birthday. Sa Ingles, ang pinakamalapit na salitang magagamit ay sulk o silent treatment. Ngunit hindi ito lubos na naipapakita ang mas banayad at relasyonal na aspeto ng tampo. Pasalubong. Mga bagay na ibinibigay sa pamilya o kaibigan mula sa isang paglalakbay. Ipinapakita nito ang pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pagbibigay kahit sa maliit na paraan, lalo na pagkatapos ng paglalakbay. Halimbawa, nagpasalubong ako ng keychain mula sa Baguio. Sa Ingles, I bought a keychain as a gift from Baguio. Sa Ingles, may mga salitang souvenir o gift, ngunit ang pasalubong ay masigit pa rito. Ito ay simbolo ng pagmamalasakit at koneksyon na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay pagkatapos ng paglalakbay. Lambing. Malambot na kilos, salita, o damdamin na nagpapakita ng pagmamahal o pagkalinga. Mahalaga ito sa mga malalapit na relasyon at nagpapakita ng malambing at emosyonal na aspeto ng pagkatao. Halimbawa, ang lambing mo naman, miss kita. Sa Ingles, you're so affectionate, I missed you. Sa Ingles, may mga salitang affection o tenderness, pero hindi nito lubos na naipapakita ang pisikal at emosyonal na koneksyon ng lambing na nagpapahayag ng malalim na pagmamahal at pag-aalaga sa isang malapit na tao.
Ang mga salitang ito ay naglalarawan ng mga natatanging emosyon, ugali at kaugalian ng mga Pilipino na mahirap tumbasan ng salin sa ibang wika. Ang kawalan ng direktang pagsasalin sa Ingles ng mga salitang ito ay nagpapakita ng yaman at lalim ng ating kultura at relasyon bilang mga Pilipino. At doon na nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig.